Magandang araw mga padaba. Nandito na naman po si Bicolanas Cooking. Ang lulutuin po natin ngayon ay biko. Hinugasan po natin yan ng 4 na beses. Ngayon po maglagay na tayo ng 2 cups na gata kasi 2 cups din po yung ating malagkit. Ayan, isasaing po natin yan na parang nagsaing lang po tayo ng bigas. Ngayon po habang inaantay natin maluto yung ating malagkit, nagawa naman po tayo ng latik. Yung pong ating pantoppings mamaya sa ating masarap na biko. Ayan, ganyan lang po ang paggawa ng latik. Madali lang po ito. Ayan, halu-haluin natin siya. Tapos, antay lang natin siyang magkulta. Tapos, magbago na yung kulay niya unti-unti. Hanggang sa mag-brown. Antayin po natin. Ayan, nagbabago na po. Nagbabrown na siya. Ayan. Bantayan lang po natin nang hindi naman masunog. Sakto na po yung kulay na to. Yan pagka-brown niya yan. Ilagay po muna natin sa tasa. Iwalay natin sa langis. Yan. Maglagay na po tayo ng dark brown nga po pala yung sugar na ginamit ko. Kasi gusto ko po maganda yung kulay ng biko natin. Ayan. Hindi po yan sunog ha. Naglagay nga po pala ako dyan ng langis ng latik natin para po lalong sumarap. At magandang luto, matagal po siya mapanis kapag may langis ng niyog at kinakaramelize po yung sugar. Ayan. Pagka ganyan na po lusaw na siya, maglagay na po tayo ng kakang gata, yung unang piga. Bali 2 cups po ang gagamitin ko. Kalahating kilo po yung malagkit ko. Ayan. Sakto po yung sugar na inilagay ko. Bali 1.5 cup po yung nilagay kong sugar. Tapos ganyan po, haluin natin. Ang labas po niyang cocoa caramel, yung para po bang sausawan ng mga suman sa lihiya. Masarap po yan pag sa suman sa lihiya, pwede po yan doon. Tapos haluin po natin na madurog yung malusaw yung namuong asukal. Naglagay po pala ako dyan ng langka. Yan. Tapos naglagay din po ako ng asin para pambalance po, para yung sweetness niya masarap, medyo malinalinamnam. Lagay na po natin yung malagkit na sinaing natin. Ayan. Tapos haluin na po natin yan. Huwag po kayo mapapagod ha, madali lang naman pong gawin yan eh. Oh. Ayan, haluin po natin mabuti para ma-absorb po ng malagkit yung lasa ng gata at nung asukal at nung langka. Siya po nagpapasarap at nagpapabango dyan. Ayan, halo. O, kita nyo po, no? Ganyan talaga halo ko dyan eh. Oh, ayan na. Luto na. Oh, pang final na po. Ayusin na natin. Oh, ganyan-ganyan siya. Oh. Kita nyo, ang dulas, di ba? Ang ganda kasi, ang dami nating gatang inilagay. Kasi yun ang masarap talaga sa biko. Makunat-kunat po yan. Masarap pong kainin. Lagyan na po natin ng toppings, yung ating pong latik na ginawa kanina. Dagdag sarap. Nagpapaganda rin, nakakapagpagana ng pagkain. O, 'di ba? Pag maganda ang itsura ng biko, ganyan, no? Sarap kainin, ano? Tapos may mainit kang kape, ay sold na sold. Huwain na po natin para matikman natin. Dito na naman tayo sa exciting part. Tikiman. Oh, tikiman ng niluto. Ayan. Tikiman natin ang ating makunat na biko. Sarap. Hindi ko pa natitikman pero sinasabi ko ng masarap. Bango-bango eh. Oh. Unang subo po para sa inyo mga padaba. Kain po tayo. Yan po oh. Ang sarap. Sakto yung tamis, hindi nakakasawa. Makakarami ka. Oh, ang galing.